So yan minsan ang ginagawa natin mga kaninyero kung nag-iisip tayo ng magpagawa ng bahay pero wala tayong idea kung magkano aabutin ng bahay na pagagawa mo. Wala kang ginagawa kundi magkwenta kung eksakto ba yung budget na hawak mo o yung savings mo. Kino-compute mo siya para malaman mo talaga na kung magkano na ngayon yung pera mo. Meron lang tayong sisilipin na bahay mga kaninyero, titignan natin kung kakasya ba yung budget na hawak mo. Simpleng bahay lang ito, eksakto lang to sa maliit na family. May mga mindset kasi tayo na minsan kahit maliit lang, basta sarili nating bahay. So yan ang pipresyohan natin mga kaninyero, titignan natin kung papasok ba sa budget mo. Uy, nabasag. Punasan nga natin. Ayan, okay na. Okay. Magkano nga ba to? Or ito? Or ito? Yan yung mga tanong natin pag halimbawa nagbabala kayo magpagawa ng bahay. Wala kayong idea kung magkano or kasya ba yung budget na hawak nyo. Meron lang tayong sisilipin na channel ngayon. Meron siyang ginawang bahay. Maliit lang siya. Swak lang ito sa small family. Yan ngayon ang pipresyohan natin kung magkano ang budget at kung kakasya ba sa hawak nyong budget ngayon. Tara, punta na natin yung channel ni RG Sebastian Builders. Dito sa channel niya, marami siyang mga sample na ginawa. Mayroon siyang 2-story house design, mayroon siyang 2-bedroom, 9 meters by 5 meters. Ito yung ngayon titignan natin. Mayroon siyang 3-bedroom, may bamboo o amakan. Ngayon, itong sisilipin natin na bahay, kung mapapansin nyo, simple lang siya. At 2-bedroom, 45 square meter, swak na to sa mga small family. Like dalawa yung anak. Yan ang sisilipin natin ngayon kung kakasya ba sa budget nyo. Play na natin. Pause ko lang muna dyan. Kung mapapansin nyo, meron siyang 2-bedroom, 1-bathroom, kitchen, dining, at saka living area. Meron siyang porch. Yung living area niya, hindi ganun kalapad. Pero sabi ko nga, suwak na to sa mga small family. Yung kwarto, meron siyang cabinet, meron siyang study table. Tapos meron pa siyang dirty kitchen sa labas. So okay na siya for the small family. Continue natin. Stop ko lang, yung sa kitchen na ginamit niya, na yung wall tile, para siyang granite, at saka yung countertop. Pero ang gagawin natin dyan, gagamit lang tayo ng 60 by 16 na ceramic tiles para sa walling, at saka sa countertop na rin. Continue natin.
Kung gusto nyo mapanood yung complete vlog ni RJ Sebastian Builders, ilalagay ko yung link sa description sa baba. At sa hindi pa nakakilala nga pala sa akin, ako nga pala si Donald Deniega, isa akong registered civil engineer. So proceed na tayo mga kaninyero, ginawan ko siya ng structural design para ma-quantify natin yung materials at mapresyohan. Disclaimer lang mga kaninyero, yung presyo na gagamitin ko dito ay base lang ito doon sa construction supply na malapit sa lugar namin. Yung structural design na ginawa ko dito ay para lang talaga to sa bungalow type. Hindi siya naka-provision na gawing 2-story building. Kasi kung igagawin ko siya na 2-story building, yung structure niya, maapektuhan ngayon yung presyo niya. Kumbaga lalaki yung size ng foundation, lalaki yung size ng column at saka ng beam, lalaki din yung presyo na i-consider natin. So proceed na tayo mga kaninyero. Ito ngayon yung structural design niya. Nandyan yung design ng foundation na tsaka slab on grade layout at nandyan na rin yung roof beam layout at saka yung roof framing layout. Ito na rin naman ang detalye ng foundation, ng column, ng tie beam at saka ng beams. Ang uunahin muna natin ngayong pepresyohan mga kaninyero ay yung cost ng materials para sa rebars o reinforcement bar ng bahay na to. So ihuli natin yung cost ng labor pag nakuha na natin yung total na material cost. Ito na ngayon mga kaninyero yung kabuuan ng reinforcement bar na kakailanganin natin sa bahay na to. Mapapansin nyo nandyan na yung rebars para sa foundation, ng column, ng tie beam, ng slab on grade, ng roof beam, at saka yung horizontal at saka vertical bars para sa CHB. Hindi ito yung construction sequence na mapapansin nyo, ginawa ko na lahat muna yung reinforcement bago ko magbuhos ng foundation at saka column. Pinapakita ko lang sa inyo na ito yung lahat ng reinforcement para sa bahay na to. So kunin na natin ngayon yung total cost ng reinforcement mga kaninyero. Materialis lang muna ang pag-uusapan natin. Ihuli natin yung labor cost. Kumbaga kung ano makukuha kong cost ngayon dito ay para lang muna to sa materials. So ngayon yung total cost ng materialis natin ay 69,670 pesos. Nandyan na rin yung numbers of rebars para sa 16mm at saka 10mm. Kumbaga lahat na yan kasama na yung foundation, column, tie beam, roof beam para sa 16mm diameter bars. Sa 10mm diameter bars naman, ang nakuha natin is yung 290 pieces. Kasama na lahat yan, stirrups, slab on grade na bakal, at para din sa horizontal tsaka vertical para sa hollow blocks na bakal. So yan yung total cost niya is 69,670 pesos. Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano mag-estimate ng bakal. Gagawa na lang ako ng separate vlog kung paano mag-estimate kasi baka sa pag-estimate pa lang, ubos na yung oras natin, hindi na natin napresyohan yung bahay na to. Pero kung mapapansin nyo, mayroon dyang GI wire. Minsan kasi hindi to pinapansin kung paano mag-estimate or paano kunin yung ilang kilos ang kailangan natin o ilang rolyo. Ganito lang yung mga kaninyero. Dalawang klase sa construction supply meron tayo, yung local brand tsaka yung China brand. Yung local brand gawa ng Pilipinas at yung isang rolyo niyan ay 30 kilos at yung presyo niyan ay 2,400 pesos. Yung China brand naman, ang isang rolyo niyan ay 20 kilos at yung presyo niyan is 1,900 pesos. Personally mga kaninyero, base sa experience ko, mas gusto kong gamitin yung local brand dahil nga mas madaling kalawangin yung China brand. Base lang to sa experience ko mga kaninyero ha. Kaya ang ginagamit ko yung local brand. Ngayon, pag kumuha kayo ng 1 kilo at kinilo nyo at sinukat nyo yung tie wire na yon, ang haba niyan mga kaninyero, ganito lang yan, yung 1 kilo ay 53 meters yung haba niyan, yung 1 kilo. Ngayon sa construction, ang haba ng putol na ginagawa natin, nag-range siya sa 0.30 to 0.40 meters. Ang gagamitin lang natin is yung 0.30 kasi residential lang naman ang gagamitin natin. Pag residential lang, pinaka-maximum na bakal halos ang kung hindi complex ay 16mm diameter. So gamit lang tayo ng 0.30. Once na nakuha nyo na itong value na to, ang gagawin nyo mga kaninyero is bibilangin nyo lahat ng pagtatalian nyo. Halimbawa, mayroon kayong slab. Tapos ito ngayon yung bakal nyo, both direction. Ang gawin nyo lang is bibilangin nyo yung lahat na intersection. Yung pagtatalian nyo o tatalian yung mga intersection. Bilangan nyo lahat yan, mapakolom man, beam, tie beam, or yung horizontal tsaka vertical bars para sa hollow blocks, bilangan nyo lahat yan. Once na nabilang nyo na mga kaninyero, i-multiply nyo lang yan sa 0.30. Halimbawa, tulad dito ginagawa natin, nabilang ko na siya, ang total na pagtatalian natin is 3,281. I-multiply lang natin sa 0.30, ang value niyan ay 984.3 meters. Ito yung total meters na kailangan natin. Gawin lang natin 985, i-divide lang natin yan sa 53.
Ang value niyan is 18.58 kilos. Saan ko nakuha yung 53? Nakuha ko yan dito. Diba? Yung isang kilo is 53 meters. Kailangan natin para sa project na to is 18.58. Engineer, isang rolyo ang kinonsider mo dyan, hindi 18.58. Sabi na lang natin 19 kilos. Alam niyo mga ka-engineero, kinonsider ko na lang na isang rolyo kasi may mga activities tayo sa site, kailangan natin gamitan ng tie wire. Kaya kinonsider ko na lang siya ng isang rolyo. At yung presyo niyan is 2,400. Base dyan sa estimate natin na 69,670 pesos. Yan yung ngayon yung presyo ng reinforcement. Ngayon, proceed naman tayo ngayon sa concrete mga ka-engineero. Ito na ngayon yung kabuuan ng structural concrete niya. Nandiyan yung foundation, column, tie beam, roof beam, slab on grade. Hindi kasama yung hollow blocks. Ito lang yung concrete structure. Ang total cost naman yan ng concrete lang para lang sa materials ay 104,470 pesos. Nandiyan din yung ilang bag sa semento kailangan nyo, ilang cubic meter ng sand, at ilang cubic meter ng graba mga ka-engineero. Tanong niya engineer, paano ba nakuha yung ilang bags ng cement? Kahit lang yung mga ka-engineero, kung gusto nyo kunin kung ilang sakong semento. Para makuha natin yung semento o ilang bags sa semento, kunin muna natin yung volume. Paano pagkuha ng volume? Ganito lang yan. Kung halimbawa yung sukat ng foundation ay 1 meter by 1 meter, yung thickness niya 0.30 meters. Para makuha mo yung volume, i-multiply mo lang yung length times width times thickness. So ang value niyan is 1:1 is 2.30. So ang magiging volume niya is 0.30 cubic meter. Ganun lang ang pagkuha ng volume. Kung sa column naman or yung poste, yung size ng poste 0.20, halimbawa lang o 0.30, i-multiply mo lang siya sa length kung gaano kahaba yung poste nyo or yung beam nyo, yun yung magiging value or yun yung magiging cubic meter. Once nakuha nyo na yung cubic meter, i-multiply mo lang siya sa multiplier na ito kung ano yung ginamit nating concrete proportion. Halimbawa, kasi sa design ko, ang ginamit ko yung 1 class AA, ito yung 1:1.5:3. Ano ba yung 1:1.5:3? Ibig sabihin, isang sakong semento, isa't kalahating box ng sand, at 3 box ng gravel. Ano ba yung box? Mga ka-engineero, yung box, ito yung ginagamit nating sukatan. Yung 0.30 by 0.30 by 0.30. Pag nagbukas ka ng isang sakong semento, ito yung 40 kg na semento at nilagay mo sa box dyan, isang puno yan na isang box. Kaya ito yung ginagamit nating sukatan. Pero sa panahon ngayon, hindi ko na halos nakikita ito. Ang ginagamit na nating sukatan is yung mismong sako ng semento. Dahil nga naman, yung isang sakong semento is 40 kg na yon, equivalent na yun na isang box. Halimbawa lang, base dito sa ginagawa natin, ang nakuha kong total na volume niyan is 15.52 cubic meter. Pag nakuha mo na, para makuha mo yung semento niya, kung ilang bags, i-multiply mo lang yung 15.52, i-multiply mo lang sa 12, base sa table na yan. Ang value niyan is 186.20 bags. Let's say 187 bags ang kailangan natin. Doon nakuha yan. Pero ang tanong, engineer, saan ba na-derive yung 12? Ganito lang yan mga ka-engineero, kung paano na-derive yung 12 kahit hindi mo na kabisaduhin yung table na to. Yung isang cubic meter, imbawa ito yung box. Ang sukat na 1 meter by 1 meter by 1 meter is equivalent nito is 1 cubic meter. Pag pinuno mo itong box na to, ilang sakong semento ang kailangan? Ganito lang yan. Yung density of cement ay equal to 1,440 kg per cubic meter. Ibig sabihin, para mapuno mo yung box na yan, kakailanganin mo is 1,440 kg. Yung ginagamit natin semento, isang sakong semento, ay ang bigat niyan is 40 kg. So, ngayon, para makuha mo kung ilang bag yung semento na kakailanganin natin, i-divide nyo lang yung 1,440. I-divide mo ng 40. Ang kakalabasan niyan is 36 bags. Ito lang ang tandaan nyo mga ka-engineero, yung 36 bags. Kung titignan nyo yung table na yan, mayroon siyang 12, 9, 7.5 at saka yung 6 depende sa concrete proportion na ginagamit mo. Halimbawa, yung ginamit ko nga yung class AA at nakalagay dyan is yung 12. Saan ba nakuha yung 12? Yung 36, i-divide nyo lang ng 3. Ang labas niyan is 12. Yung proportion na 1:4, yung nakuha yung 9, yung 36, i-divide nyo lang sa 4, ang lalabas niyan 9. Diyan nakuha lahat yan mga ka-engineero sa number 36 na yan. Yan lang ang tandaan nyo, 36 lang, makakapag-estimate na kayo ng ilang sakong semento. Ngayon sa buhangin naman, tandaan nyo lang lagi, kahit anong proportion dyan, yung kalahati ng volume na makukuha mo, yun yung kailangan mo na buhangin. Ngayon sa gravel naman, kung ano yung nakuha mong volume, yun na rin yung kakailanganin mo ng gravel. Ngayon try natin kung paparehas na nakuha natin base dito sa sinabi kong 36 na. Once na nakuha nyo na yung volume na 15
0.52, i-multiply mo lang siya ng 36, i-divide mo siya ng 3. Kung ano yung gagamitin natin na proportion, yung i-division mo. So, ang value niyan is 186.24. So, parehas lang no mga kaninyero, doon sa i-multiply ko siya ng 12. Ngayon, pag-usapan naman natin ngayon yung formwork. Ito yung total cost ng formwork niya is 28,600 pesos. Nandiyan ko ilang pirasong ordinary plywood at saka ilang pirasong coco lumber. Naglagay na rin ako sa miscellaneous. Sa masonry naman mga kaninyero, ito yung total niya na paglalagyan natin ng hollow blocks. Ito naman yung total cost niya ay 82,082 pesos. Kasama na yung hollow blocks, plus mortar at saka yung plastering. Ngayon tatanungin, engineer, paano ba kinukuha o kinukompute yung numbers of hollow blocks na kakailanganin natin? Kunin nyo lang lahat ng wall. Ngayon, paano ba kinuha nyo? Halimbawa, mayroon kayong wall at ito yung poste. Ito ngayon yung wall nyo na paglalagyan yung hollow blocks. Kung halimbawa, ang sukat niyan is 3 meters at saka 3 meters yung height. Then, may bintana siya na 1 meter by 1 meter. Halimbawa lang, ang gagawin nyo lang, kunin nyo muna yung area ng wall niyan, 3 times 3 equals to 9. Ngayon, kunin mo rin yung area ng bintana na yan, 1:1 is equal to 1 square meter. Ito is square meter, ibawas nyo lang yan. Ang kakalabasan yan is 8 square meter. I-multiply nyo lang yan sa 12.5. Ito lang, tatandaan nyo, yung isang square meter is 12.5 pieces na hollow blocks. Once na nakuha nyo na yung value niya ng pieces, mag-add lang kayo ng 10% para doon sa mga nababasag, para eksakto yung makukuha nyo. Pero tip ko sa inyo mga kaninyero, pag halimbawa nakuha nyo na kung ilang pirasong hollow blocks ang kailangan mo sa site. Kung halimbawa ang nakuha nyo is 2,000 pieces, huwag nyo bibilhin lahat at i-stack nyo sa site. Kasi may posibilidad na mas maraming masisira, mababasag, masasayang lang yung materials nyo. Ang gawin nyo, bili muna kayo ng halimbawa 1,000 pieces or 500 pieces, then another 500 pieces. Ngayon, pinakahuli, magsukat uli kayo ng wall. Computin nyo kung ilang square meter na lang ang natira at computin nyo kung ilang pirasong hollow blocks ang kailangan mo. Yun na lang ang bibilihin nyo. Mas makakatipid kayo mga kaninyero. Ngayon, proceed naman tayo sa roofing. Ito yung total cost ng roofing natin. Ang total cost niya is 48,970 pesos para sa materials na to. Gumamit tayo ng rib type na roofing, long span. Yung tsaka yung thickness niya is 0.40 mm. Pwede kayong gumamit ng 0.5 mm yung thickness ng rib tie. Walang problema dyan. Nasa inyo yan. Nandyan na rin yung tubular bars para doon sa pinaka-trusses. Yung gagamitan natin na rafter para sa bubong. So, yun yung cost niya. Total cost niya is 48,970 pesos. Proceed naman tayo ngayon sa false ceiling. Ano ba yung false ceiling? Ito yung mga kisame. Ang total cost naman niya ay 19,180 pesos. Ang ginamit ko rito is yung metal parings at saka yung Hardiplex. Mas gusto kong gamitin yan kaysa doon sa plywood or yung good lumber para sa runner natin. Ito sa kisame. Kasi mas iniiwasan ko yung magkaroon ng anay. In the long run, mas mataas yung maintenance natin pag gumagamit tayo ng kahoy or yung plywood. Pag-usapan naman natin yung tiling, ang ginamit ko dito sa flooring niya ay 60 by 60 na ceramic tiles. At sa floor naman, sa bathroom naman, nandiyan yung 40 by 40 cm na tiles. At yung total cost niya, kahit yung sa countertop, kagaya kanina sinabi ko na ang gagamitin natin sa kitchen is yung 60 by 60 na tiles or yung ceramic tiles. Hindi ako gumamit ng granite. Kasi medyo mahal yung granite. Kaya ang ginamit ko na lang is yung 60 by 60 na ceramic tiles. Ngayon, yung total cost naman niya ng tiles na yan is 18,900 pesos. Ngayon sa painting, nilagay ko na lang yan yung total cost ng materials niya. Hindi ko na pinakita yung quantity niya. Base sa estimate ko mga kaninyero, ang nakuha kong total cost dyan sa materials na yan ay 35,785. So yung total cost, kasama na yung doors at saka windows. Yung doors, nabibili to sa mga furnitures. At yung windows naman, base to sa kaibigan ko na nagsasab ko na mga aluminum windows ang gagamitin natin dyan, is yung 35,800 pesos. So yung total cost niyan is 85,585 pesos. So sa electrical at plumbing naman, yung total cost ng materials na yan ay 51,450 pesos. At saka yung septic tank, yung total cost niya is 10,850. So yung total cost niyan ay 71,100 pesos. So ngayon ang total material cost natin mga kaninyero ay 528,557 pesos. Yan yung total cost natin. Mag-add lang tayo ng 10% para doon sa miscellaneous, yung mga na-overlook natin na mga small materials na hindi natin na-consider.
like a temporary power supply or yung kuryente, tubig, doon natin kukunin. Ang magiging grand total cost ng materials niya mga kaninyero ay 581,412 pesos. Ngayon, magkano naman yung labor cost niya? Gamitan lang natin ng percentage basis. Ito yung kung magkano yung total cost ng materialis mo, i-multiply lang natin sa 50%. Itong 50% depende ito sa finish na gagawin mong bahay. Minsan nag-range to ng from 45% hanggang 65%. Minsan nga umaabot pa ito ng 75% kung high-end na ang gagawin mong bahay. Sa ngayon, kinonsider ko lang na 50% base sa finish na ginawa nating bahay. So magiging total cost ng labor natin, yung grand total cost ng materialis natin na 581,412, i-multiply lang natin sa 50%. So magiging labor cost niya ay 290,706 pesos. So ang magiging total project cost ng ginagawa natin mga kaninyero ay 872,118 pesos. Hindi kasama dyan yung magagastos mo sa pagpapagawa ng plan ng bahay at saka yung pag-a-apply ng mga building permit. Kahit yung professional fee ni architect at ni engineer, hindi kasama dyan. At paalala ko lang, kung magpapagawa kayo ng bahay, mas maganda kung magpapagawa kayo sa mga professionals like architect and engineer at saka yung mga lehitimong kontraktor. Kasi in the long run, mas makakatipid kayo at maayos yung bahay na pinapagawa mo. Shoutout muna tayo. Shoutout kay Wanabels at saka kay Kabalkinto TV. At saka yung mahilig magsumba, baka pwede niya namang suportahan yung channel ni Kenneth Adan. At saka pasuporta rin kay RG Sebastian Builders, yung sinilip natin na channel kanina para sa bahay na to. So yun mga kaninyero, salamat sa pagbisita. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe to my channel. At saka pahit na lang din ng bell notification bell below para ma-notify kayo pag may bagong upload next time. So paano sa muli mga kaninyero? Bye!